aking prinsesa. Ako laging paalala, hindi na kulang. Litson tagulo. Ano naman handa po na to ron, ulo sa baboy. Apoy manok. Itog manok. Ang buta to? Nagbangka-bangka mo sila. Para kang inilimbing at ininaluluksa. Wala namang perfectong palasyo. Maglakad tayo sa hardin ng iyong kaharian. Wala man ako ang aming pagbihado, aking prinsesa. Prinsesa, prinsesa, prinsesa. Pahinay lang mix sounds kay alas 11 na. Sounds na mo, hinay lang kayo kay makalistarbo tag silingan.